In this video, explain ko sa inyo lahat ng features dito sa Gcash application. Ano nga ba itong cash in, send money, invest money, buy load at lahat-lahat ng features dito sa Gcash. Ano nga ba ang advantages of using Gcash at kung bakit ito pinagkakatiwalaan at ginagamit ng 10 milyong Filipinos. So kung bago ka pa lang sa Gcash, make sure na panoorin mo ng buo ang video na ito. At syempre kung di ka pa nakasubscribe, make sure to subscribe for more videos, especially all about Gcash. First, ano nga ba itong cash in? So cash in, ibig sabihin ay magpapasok ka ng pera or maglalagay ka ng funds sa Gcash account mo. So meron tayong iba't ibang options para makapag cash in ka or makapaglagay ka ng funds sa Gcash account mo. Pwede kang mag-cash in directly sa link bank account mo. Or kung wala naman is pwede kang mag over the counter like machine cash ins, supermarket, department stores, pawn shops, payment facilities, convenience store, LBC Express. So pumili ka lang kung alin dyan ang convenient para sa'yo. Pero para sa akin is mas madali at mas mabilis dito sa 7-Eleven kasi nga 24 hours sila. So ibig sabihin 24/7 pwede kang mag-cash in as long as okay yung click machine nila. Pwede ka rin mag-cash in directly through any bank account na kapartner ni Gcash like BPI, Union Bank, BDO at marami pang iba. Pwede rin sa remittances like MoneyGram, Western Union or PayPal. Ano naman itong send money? Send money is pwede kang makapagpadala ng pera or makapag-transfer ng funds sa kahit na kaninong Gcash account or kahit na kaninong bank account na kapartner ni Gcash instantly and for free. Para makapag-transfer ka ng pera sa another Gcash account, click mo lang yung Express Send tapos ilagay mo lang yung mobile number ng Gcash account na papadalhan mo. Pwede ka rin mag-send with a clip na kung saan is pwede mong lagyan ng image or any attachments yung pera na pinadala mo. Pwede ka rin mag-send ang pao. Ito ay isang Chinese tradition na kung saan is magbibigay ka ng gift or parang red envelope sa kaibigan mo or sa family members mo. Pwede ka rin mag-send to bank sa kahit na kaninong bank account na kapartner ni Gcash. Nandito rin yung PAYMAYA and coins.ph. Ano naman itong Save Money? Save Money is a Gcash savings account powered by CIMB Bank with 3.10% annual interest rate. So ibig sabihin mas malaki siya compared sa ibang primary bank dito sa Pilipinas. So kung plano mo mag-open ng savings account is dito ka na sa Gcash Save Money dahil safe and secured yung pera mo, mas malaki ang interest rate at syempre less hassle siya dahil you can withdraw and deposit anytime and with no maintaining balance required. Dito sa Gcash ay pwede ka rin bumili at magbenta ng load hindi lang sa Globe kundi sa lahat ng networks with 5% rebates. So for example, bibili ka ng 100 pesos na load, so ang madideduct lang sa Gcash balance mo is 95 pesos. So mas convenient at mas makakatipid ka compare sa kung sa tindahan ka bibili ng load na kung minsan is meron pa siyang patong na 3 to 5 pesos. Ano naman itong Gcash Forest? Gcash Forest is habang gumagamit ka ng Gcash ay nakakatulong kang ma-restore ang Philippine Forest natin because every transaction dito sa Gcash is makaka-earn ka ng green energy na kung saan ay iipunin mo at i-collect mo. Once na makapag-accumulate ka ng enough green energy para sa isang puno ay may isang organization na kapartner sa Gcash na magtatanim ng puno para sa iyo. Ano naman itong Managed Credit? Ito ay isang feature ni Gcash na kung saan is pwede kang umutang ng up to 30,000 pesos dito sa Gcash. Depende yan kung magkano na ang G-score mo. Ang G-score ay isang trust rating ng Gcash kung gaano ka ka-active sa Gcash. So minimum of 500 G-score is pwede mo nang ma-unlock ang G-credit at pwede ka nang umutang from 5,000 to 30,000 pesos with only 3% interest rate. Para mapataas mo ang G-score mo is gamitin mo lang consistently lahat ng features ni Gcash at tataas ang G-score mo hanggang sa ma-unlock mo ang G-credit. Ano naman itong Pay Bills? Pay Bills is pwede kang magbayad sa lahat ng biller na kapartner ni Gcash like electric utilities, water utilities, cable, internet, credit cards, loans, government, insurance at marami pang iba. Less hassle dahil magagawa mo lang lahat ng to just using your phone and your Gcash account. So hindi mo na kailangan pang lumabas ng bahay, pumila para magbayad ng bills mo. Ano naman itong PayQR? PayQR is pwede kang bumili at magbayad just by scanning the QR code sa isang store or partner merchants ni Gcash na tumatanggap ng QR code as payment.
Hindi mo na kailangan magdala ng cash. Kailangan mo lang ng cellphone mo at ng Gcash account mo. Syempre dapat may funds ka sa Gcash account mo. Dito naman sa bank transfer is pwede kang makapag-transfer ng pera sa kahit na anong bank account na kapartner ni Gcash like BPI, Union Bank, BDO at marami pang iba. At less hassle siya dahil magagawa mo lang siya online at in real-time processing powered by InstaPay. Request money. So dito sa request money is pwede kang makapag-request ng pera sa kahit na kaninong Gcash account user. So pwede kang makapag-request ng pera with a note. So halimbawa maniningil ka ng utang. So singilin mo siya through Gcash request money. Dito naman sa cash out is ito yung feature na kung saan is gusto mong i-withdraw yung Gcash balance mo or yung laman ng Gcash account mo. So pwede mong siyang i-withdraw using your Gcash MasterCard, or kung wala ka pang Gcash MasterCard is mag-order ka na for only 150 pesos is pwede mo nang ma-withdraw instantly yung Gcash balance mo through any ATM machines nationwide. Or kung wala ka namang Gcash MasterCard is pwede mo siyang i-cash out sa pawn shops like Villarica or Tambunting, supermarket like Pure Gold, department stores like Robinsons. Sa ngayon ay yan pa lang yung cash out options natin due to the COVID-19 pandemic. So ayan yung mga basic features na dapat mong malaman bago ka gumamit ng Gcash. Kung gusto mo makatanggap ng instant 50 pesos sa pag-register mo dito sa Gcash is i-click mo lang itong link na ito or ilagay mo itong referral code na ito. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, please hit the like button at syempre mag-subscribe ka na rin at hit mo yung notification bell para ma-notify ka every time may bagong video tayo, especially all about Gcash. Shout out kay Ninya Jean Hian Official, Justin Toke, Carrasco Jr., Arvin Sarical. So maraming salamat sa suporta. So kung gusto mo ring ma-shoutout sa next videos ko, comment ka lang sa ibaba ng video nito. So thank you for watching and God bless. So kung gusto mong mas matuto pa dito sa Gcash is panoorin mo lang itong mga videos na ito sa YouTube channel ko.